Photo bomber. Buti pa sila may shades. Asal ka na? Oh. Ayan sila. Oh. Okay, 1, 2, 3, smile. Picture ba? Picture, oh, picture. Welcome to Cebu Safari. Okay, smile. Kabidyo pa, nakaano picture. Ah, pila na, pila na. Picture tayo dalawa. Bakit madulong? Dilim. Dito. Yan. Yan. Hindi ka pa isulit. Yo. 53 pala. So, dali lang. Nahilo na ako. kita, Gina? Saan sila? Papasok na tayo doon. Sa MRT. MRT. Ginawang MRT yung ano, no? Miga, dali na. Sa akin? Ay, dalawa. Busy yung dalawa doon, no? Oh. Papasok na tayo sa entrance. Yun. Sa entrance. Ha? O, tayo picture. Ito, 1, 2, 3, smile. May pangalan na. Saan? Saan? Asan pangalan? Ayan, sa bahat. Ah? Ayan, sa labas na. Picture ba? Yan, Picture? maganda yung ano mo, sabi malang. Ah. Ayan. Sige. Yan na. Ikaw muna. Ako muna. Oh, ikaw muna. Oh. Oo, may taas, pangalan di. Dali lang. Nag-picture kami dyan, no? Dito? Video yan. O nga, video ano to? Video pic. Yan o. Oh! Sino yun? So, ano yan? Ayun yung sasakyan. Sasakay tayo dyan. Sasakay tayo ng bus. Bus. Oh, picture na kayo, picture. Picture na kayo, picture. Sino mga picture? Mga lola, kinang araw, ganyan din tayo mag-isa. Picture. Hindi, ano, 13, ano yung 13? 13. So, wait lang. Magugulo muna tayo kasi mga busy siya. 0907. Hello, 09. Hello. 0907. Salamat. Welcome to the jungle. Smile. Busy sila. Mangungulit tayo dito. Hi, ma'am. Oh, Hello. dilim. Madilim. Hi. Hoy! Diretso talaga siya. Ma'am, mangungulit tayo. Hi, ma'am. Ay! Si James din. Good morning, James din. Ito, dalawa. Dila kamu. Hi, ma'am. Ang layuan mo naman, hi! Ito isa, ito. Itong nagsisilbi. Hi, Mia. Amount. Busy ah. Alam mo, nagkasya sila doon, no? Ilan sila? Ano ba yun? Oh, welcome to Cebu Safari. Ano ba sasabi mo, ma'am? Nandito ka na. Okay, smile. 1, 2, 3. Tara. Sakay na tayo doon sa kulong-kulong. Ay, kulong-kulong. Ano daw? Nandiyan na pala. Yes, ma'am. Yes.
Mamanji, ano masasabi mo sa nandito ka na sa Cebu Safari? So, yun, nakasakay na kami sa kulong-kulong. May unggoy doon sa likod. Ay! Ay, giatay na ulong na. Sarap na din. Saan ulit? Picture ulit! Oh, picture. Talon. Offline! Jump shot. Maliit ang bias. May timer pa. Right on. Anak ko nga, Diyos ka. May hawak-hawak. Wala tayo sa roller coaster. Wala ba, sister? Diyan tayo. Ay, si Sir. Ano si Sir Daddy? Ba't nandyan ka? Hindi man sa kulungan. Yung Maiwang ka dyan, matagal pa naman. Alam mo, magkapareho ng dalawa. Pasaway. The White Lion. oh, sige, basta dito daw tayo mauna. Puhulihin daw natin yung unggoy. Ay, unggoy. So, yun. Hi! Yung mga kapatid mo nandiyan. Ang tagal-tagal na niyo hindi nagkita. So, asaan nung ano dyan? Papasok dyan sa loob? Ayan. Papasok tayo dyan sa loob. So, nandito yung mga pabo. Ito yung mga panlitsyon. Pabong panlitsyon. Oh, dami nila. Ano? So, anong kwanto? Dali. Kuha na natin. Yan. Dami. Wah! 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 Sino yun? So, nandun sa taas. Yung maingay. Doon, no? Nandun sa taas yung maingay. Lokong ibon niya. Ay, akala ko ibon. Tao pala. Akala ko ibon yung nagsasalita doon. Tao pala. Hi, sir! Di ka nagalit? Ayaw ka siya kung pasakayin. Ayaw ka pasakayin, sir? Kaya ka nagalit? Tukan mo yung driver. Pa naman yung babayad. Siya pa man din ang manager. Pag-picture tayo dito. Oh, saan yung mayungin na yan? Wala yan ang itlog, oh. So, akit tayo doon sa taas kasi mara. Lokong ibon ka. Ah, pangit ka rin! So, ito naman. Ito sila. Ate, ikaw na kunyari. Doon ka doon, kunyari. Isa pa. Ako naman. So, yun. Ayan sila. Yung mga, ano bang ibon yan? So, ayan. Ayan sila. Ayan o. Taas. Saan naman kasama natin? So, baba muna tayo. Lipat tayo sa kabila. Yung isa, oh. Sabi yun. Nangunguha ang panggatong. Yun, oh. Nangunguha siya panggatong. Ayun, oh. Malapit na siguro mga itlog yun. Kaya nangunguha ng pugad. Kaya sila dito. May ATV. Tapos, zipline. Giant swing. Doon, oh. Oh. Dito naman tayo. Doon na sila. Ayan na. Oh. Dito ka pa. Parang nahihilo ako. Yung
So, ito yung view. Kaso di ba kita kasi, oh yun, against the light. Yun. Ang view. Mamaya uli. So yung kangaroo yun, natutulog. Tulog sila, tulog. Kita ba? Kita nyo ba? Yung kangaroo, tulog ayun oh. Sa 2, 3, 4, di ba? Tulog yung mga kangaroo. Ito yung magandang gawin dito. Ito. Kita ba? Ano yan? Ayun, kita, ATV. Tsaka yun oh. Ano yung zipline? Yun, zipline sa dulo. Ang zipline. Yan ang magandang gawin dito. Yan ang okay. Yan oh. You interview me. And I will interview you. So, Dong, ano, ay, bang ba dito? So, anong, tanongin natin to si Dong kung anong masasabi niya dito. Dong, ano masasabi mo, Dong? Nandito ka na sa Safari Cebu. Ang ganda ng kangaroo. Ano, Dong? Maganda dito sa safari. Hinahanap ko yung sa Madrid kangaroo. Sa Madrid? Tiyawa. May Madrid? Sir, upo lang kayo, sir, para ma-occupy niyo. So, mayroon, hindi ko alam kung lasing ito. Basta, bahala na kayo musika. Hi. Please follow. Ganda dito sa safari Cebu. Maganda ba dito? Maganda. Maganda na sa likod. Ay, nako, ang ganda. Super. Lalo na yan. The Parrot. Ay, say. Wala na, hindi na nakapush. Kanina, nakapush. So, kumusta yung pagpunta dito, ma'am? Ano masasabi? Ilayo-layo mo naman. Galing sa safari talaga. Ito yung galing sa totoong safari. Isa doon sa likod, oh. Ano? Kasi atiging ka rin. Ano? Atiging, kumusta naman yung punta mo dito? Okay ka lang? Okay naman. Masaya naman? Oo. So, sakay na! Sakay na! Asa na sina Ma'am. Iwan na sila eh. So, yun. Nakasakay na naman tayo sa kulong-kulong. Ano ganyan sa Thailand? Di ba? Kulong-kulong tawag dito sa amin eh. Tutok nila sa iyo. May unggoy para doon. Gumagala-gala lang yan. Ay, mas malaki, mas maganda pa kayo si Ate Juan. Malamig ba yung ice cream nila? Mainit ko. Mainit. So, iba yung ice cream nila dito kasi mainit. Mainit yung ulo nung bumili. Hostia! Ewan ko lang kung makikita nyo sa side mirror yung driver. Tingnan yung tsura niya. Ewan ko kung galit o naiinis. Kita nyo? Kita nyo yun? Yun. Yung giraffe po. Kita nyo ba? May ano doon, may giraffe. Ayun. Giraffe. Sa baba. Dito na tayo sa White Lion daw. Yung lion na doon nakatayo. Ito yung White Lion. Oh. Ay, ito pala. Welcome to White Lion. Ito yung lion na ganda ng White Lion. Ma'am, ano masasabi mo, ma'am?
Ang masasabi ko dito sa lion ay Nakita ko yung lion. Sabi na white lion. Pero may sombrero yung lion na kanina nakita ko nakatayo dyan. Kaya na ilalabas niya. yun yung ganda ng lion. So, bago mo, Akala ko ilalabas niya yung By lion. 12. by 12 yung pagkain ng lion daw. Ano ba? Oo, ano? Dapat isang grupo tayo. Oo, tayo. Bilis. Muna na kayo. Muna daw kayo. So, nandito si Ma'am Valerie ito. Ma'am Valerie? Ay, oo nga. Sabay na kasi niya? Oh, so sila yung mga ano, sila yung mga unang lalapain lang. 12 daw sila. 12 silang lalapain. 12. So, busog mamaya yung lion mamaya. So, nainip na sila. Magbingo daw muna sila. Oh, sa litrang B. Kalbo na, may kuto pa. 12 pala kasi, tatlong leon. Oh, Bawat isang leon, Oh. apat. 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 Malaki-laki po yung tatlo lang. Kasi, ano eh. Nilaki ang gusto eh. Ah. Ito, usapin natin to. Taga bundok. Kumakain ng ano to, kumakain ng lion. So ito siya. Hi, good morning. Asan bang camera dito? Ayun. Ang sarap ng lion dito. So, instead na siya matakot sa lion, yung lion naman takot sa kanya. Ang sarap, lasang lion. Oh, tingnan nyo, kasi kakainin niya yung lion. Alin na kayo dito sa safari? So, dito lang yan. May papakilala kayo sa akin, ako sa inyo. Si Valerie Concepcion ng Safari. Safari? Siya yung may Valerie tatanong lang Concepcion kami, ma'am. sa Mari. Wait lang kasi ito, sobrang busy talaga ito pero may time. Ma'am, may tatanong lang. Kung ito ang yung Safari, saan yung sa Madre? Pastilan doon. Sa Madrid Ay, talaga. tapos na sila, so kami naman. Sige. Pasok na tayo, pasok. Pumunta ako rito para makita yung lion. Hindi. Ba't nyo ako kinulong? Patay na. Deliver na tayo sa iwain. Ay, naku. Ayaw. Gusto na. Hindi po. Wild na to, wild na, wild. Anong kaso mo? Bro, anong kaso mo? Ayaw ka, makahag. Kidnapping ko ng Zoom. Kasi sa sarado tayo, baka magdupo tayo tiger. Ito na nga sinasabi ko. Wala akong kasalanan. Ba't ako nadamay? Delay. African lion. Sa iwain. Welcome to White Lion Safari. For your safety, avoid standing while tram is moving in to flash pattern. Thank you. Iyo. Akala ko nasa aeroplano ako. Oo nga. Dapat i-record mo lang, may tip ka. Open Sesame, oh. Oh, galing oh. Yan yung password, Open Sesame. Ayun sila, oh. Ano? May tao pala doon. Ano sila, oh. So, pupunta namin yung White Lion. Alam mo na kung ano gagawin mo sa lupa mo. Pero para kami nakasakay sa roller coaster. Alam natin kung anong i-improve mo yung ano doon. Yun na yun. Ano yun? Dito makuha ka. Hindi mo dali lang yun. Ang mga tao sa mga walang tao. Lions are one of the largest cats, the strongest, and the most powerful felines in the world. So the male lions are being cooler and heavier than the female lions. Ito lang sila. So as you can see on the right side, so those are the three lions we came from France, originally from So they're all boys or siblings and they are 6 years old. 6 years old. Siyempre kanila yan.
Ilang kilo, kuya? 200 kilos na po yan. Magkano per kilo? Kuya, ikaw nagpapakain. Hindi po makapag-ipra po. 6 years old. Ano, nakatira ka pag bumaba tayo dyan, lalaplapin tayo. Parang sa papi, gano'n na. Walang babae. Wala po sa ibang area po, ma'am. Puro laki. Puro lalaki po, sir. Kahit ano yun, yung ilapak. Maluko yung Excuse isa, me po. oh. Nainitan. Yung isa nakatiyaya, oh. Binuko. Nakataya. So they will mature at the age of 7 and they will roar louder when they are already matured. So the lions here were arrived in the Philippines since 2018. So and if you are wondering why we called white lion but the color is brown, and it's because they are not albinos. So they're just allocystic animals. So when you say allocystic, which means lack of pigmentation, that's why they are not fully white. Just because of the sun. So yun yung camel na doon. Yun. Camel yun. Bababa na dito. Pelican. Dalawa. Dalawa sila. Ayan o. Ayun yung marami. Ay, ayun. Ito, camel. Good morning, ma'am. What's your name? Excuse me, what's your name? Wala, hindi makita. Nakapran kasi ako eh. Nakapran. Ito, nagbabaging oh. Good morning. Nagbabaging ko sa akin. Hindi oh. So daming ibon. Yan oh. Dami nila. Umalis na. Ito. Tumatakbo siya. Tumatakbo siya. Nangangain. Nangangain ng camera oh. Oh. Sasama ka na sa akin? Ha? Sasama ka na sa akin? Mahal talaga ako nito. Ha? Bye-bye. Sasama ka na? Pati mo ka mo. Ayaw, dito na sa akin siya. Yan. Oh. Ito ka na yun, kabila. Saka na. Yun. Pababa na tayo, pababa. Palabas na tayo. Sila, Team Batangas. Team Batangas. Zebra.
shake. Zebra. Okay, so everyone, first, the highlight in Savannah zebra. So a zebra is black in color with white stripes, and then the white stripes help them cool after a day of exposing under the sun, and to confuse their predators and biting insects. So they can run 65 kilometers per hour, mostly in zigzag motion, and that's also to evade the predators. And a zebra can sleep with open eyes while standing because they have lacking joints, ma'am sir. So thank you and again, the zebra. So makalak ang ilahang joints if matuog sila nga magbalon niya, naka-open silang eye. Thank you once again, zebra. Zebra. May pick up line now, pick up line. Ay, zebra. Pero siya walang bra. Pastilan. Okay, so everyone, Pang tinola. hello, answer. This one, which is closer to us with the spiky hair and the white mark on its face, that is waterback. So as their name suggests, they have a close connection with water. So whenever there's a predator nearby, they will immediately sink into the water. And this kind of antelope, ma'am sir, can produce unpleasant odors, prompting to predators choose other prey. So thank you and again, waterback. So the next antelope is a woodland antelope, which is a greater kudu, considered by many as the most handsome and beautiful antelope in Savannah. So their captain colors and marking help kudus by camouflaging them. So if alarmed, they usually stand still and are very difficult to spot. So in short, ma'am sir, greater kudu is a motionless animal. Also, a male have horns that will twist once every 2 years. And then the third one, as you can see, the one that look like a common cow and a brown in color with white marking on its body, that is the world's second largest antelope inland, can weigh up to 1,000 kilograms as they grow older, and the female can produce 6 liters of milk, which is 3 times more nutritious than a cow's milk. So thank you and again. Winded horn, so a mammal that belong to the families of antelope, will be best. So they can weigh up to 600 pounds and called as the national migrator of Savannah, as they lead the national migration of Savannah animals to another area and to look for food and hide from their predators. And wildebeest is the one who accidentally killed King Mufasa during the stampede of the movie Lion King. And this kind of animals is, they are sociable yet territorial. So thank you and again, wildebeest. Kanding. Color with slim legs. This is the one common and graceful antelope in Africa, Impala, known also as the fastest, since they can run at 90 kilometers per hour, can leap at 33 feet, and can jump 10 feet high. So a male have horns that can reach up to 75 centimeters long. So the favorite food of lion, ma'am sir. This is Impala. And the next one, a medium-sized antelope and a reddish brown in color, that is blackback. So they can run 70 kilometers per hour. And as you can see, they have that white mark on its face, serves as their protection under the heat of the sun. So to identify their gender, a female or a male has a thicker horn than the male. So this is all a female, ma'am sir. Mas slender ang ilahang horn compared sa male. So thank you and again, we have here the Impala and the blackback. Second Savannah, that is gemsbok or the oryx gazelle. So their horn can reach up to 33 inches long and it can kill a lion. So this kind of antelope, ma'am sir, is having a low metabolism. So they can survive within a year without drinking water. And this is the king of Kalahari Desert in Africa. They can run 60 kilometers per hour. So if you're familiar in Qatar Airways, this is the logo, as this is their national animals, which is symbolize beauty and speed. So thank you and again, gemsbok or the oryx gazelle. Dapat pala yan ang